Sa huling part ng series, ay iniwan natin si Roman na tumatanggap ng imbitasyon mula kay Elizabeth. Ito'y isang lila na badge na may malaking kahulugan sa kanilang pamilya. Ang mga akalusya ay kakaiba sa karamihan sa mga Nobels na nagbibigay prioridad sa bloodline, sila'y nagbibigay halaga sa talento sa itaas ng lahat at gamit ang paraang ito, na nila ang maraming talentadong mga tao na nagbigay sa kanila ng seguridad bilang isa sa dalawang haligi ng imperyo. Karaniwang, iniaalok nila ang kanilang badge sa mga taong nagpapakita ng likas na potensyal na maging bahagi ng kanilang pamilya, at sa ngayon, ang parehong imbitasyon ay inalok kay Roman. Si Roman ngayon ay hawak ang isang bagay na maaaring magbigay sa kanya ng lahat ng kailangan niya upang maging mas malakas. Tinanong ni Roman si Elizabeth kung pwede niyang basta ipamahagi ang badge na ito sa ibang tao at napabuntong hininga ito. Iniisip niya na marahil ay alam na ni Roman ang gamit ng badge. Sinabi ni Roman na narinig lang niya ito mula sa isang dumaraang tao at iyon ang nagpabalik sa kanya sa alaala ng isang tao na naglaro ng malaking papel sa kanyang nakaraang buhay. Noong oras na iyon, nasa isang kampo siya kung saan ipinakita ng tao sa harap niya ang parehong badge na inaalok ni Elizabeth sa kanya. Tinanong ni Ronan ang taong iyon kung pwede rin siyang sumali sa prestigyosong pamilyang iyon, kahit na siya ay isang karaniwang tao lamang. Pagkatapos tanggapin ang imbitasyon, ang kausap niya ay ang kanyang Grand Commander, na si Adeshan. Kinumpirma niya na lahat ng bagay ay posible basta't mayroong badge. Inihayag din niya na pagkatapos tanggapin ito, isang test muna ang isasagawa ng Patriarch upang tunay na makita kung karapat dapat ang taong ito. Ngunit dahil ang mga taong nakatanggap ng mga badge ay may talento, ay makakaya na nilang pumasa dito. Sinabi ni Adesian sa ating bida na kapag nakabawi na siya sa kanyang mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang tagumpay sa digmaan, maaaring na rin siyang makatanggap ng imbitasyon. Naapabuntong hininga si Roman pagkatapos marinig ang ganoong pagkakataon. Sinabi rin ng kanyang Grand Commander na ang lalaking ito ay tunay na may kakaibang talento na hinahanap ng mga akalusyas. Sa kasalukuyang sitwasyon, si Roman ay patuloy na nakatitig sa badge. Ang sandaling inaantay na niya mula pa sa kanyang nakaraang buhay ay nangyayari na. Hindi na ipinaliwanag ni Elizabeth ang iba pang impormasyon, dahil alam na ng ating bida ang kahulugan ng imbitasyon na ito. Umaasa na lamang siya na magiging matalino siya sa kanyang desisyon. Dagdag pa niya, kahit isinilang si Roman bilang isang mababang uri, ay maaari pa rin siyang umangat lalo na kapag nakisalamuha siya ng sapat sa mga taong ito. Sinabi niya ito ng may buong pagmamalaki bago siya umalis kasama ang kanyang mga alipors, iniwan si Roman na magpasya para sa kanyang sarili. Para kay Roman, iniisip niya na ang mga henyo ay laging gumagawa ng gusto nila, ngunit hindi alam na mayroon din siyang ganitong ugali. Si Asel ay makikita ring nakahinga na ng maluwag dahil nawala na ang intimidasyon ni Elizabeth sa isip ni Roman, ay naisip niya na ito ay totoong magandang bagay dahil binigyan siya ng paraan ng komunikasyon sa isang kilalang pamilya. Sa pagtingin niya sa badge, alam niyang makakatulong ito sa kanya at plano niyang gamitin ang koneksyon na ito sa hinaharap. Ang Fillion Academy ay isang institusyong pang-edukasyon na nagbibigay prioridad sa kakayahan ng mag-aaral bilang priority. Batay sa kanilang mga grado, maaaring magbago ang buhay ng mag-aaral sa loob ng paaralang ito. Ang perpektong halimbawa para dito ay ang mga dormitoryo kung saan mananatili ang mga mag-aaral. Ang mga mag-aaral sa intermediate rank ay itinakda sa isang lugar na tinatawag na Netia Hall, bawat mag-aaral ay may malinis na kwarto, mataas na kalidad na cafeteria, at iba pang magagandang pasilidad. Sa kabila nito, ang mga mag-aaral na bumubuo ng bottom na 30% ay itinakda sa isang lugar na tinatawag na Crater Hall, na tila isang napabayaang dormitoryo. Karaniwang nagsisimula ang mga mag-aaral sa Fillion Academy ng kanilang unang araw na may pagrereklamo at sigawan. Ang isang ito ay nagrereklamo sa lugar, inaangkin na siya ay bahagi ng isang mahalikang pamilya at hindi siya mananatili sa isang marupok na lugar tulad nito. Ngunit ang taong ito ay walang ekspresyon sa kanyang mukha, para bang inaasahan na niya ang ganitong reaksyon. Inilahad din niya na walang mga katulong na maglilingkod sa Crater Hall at mayroong apat na tao bawat kwarto sa kafeteria, paliguan, at banyo. Idinagdag pa niya na ito ang mga patakaran ng akademya, at wala talaga siyang magagawa tungkol dito. Ang maipapayo lang niya sa kanila, ay ang mag-aral sila ng mabuti, dahil kung hindi, maaaring manatili sila sa lugar na ito kahit sa susunod na semester. At ang huli, ngunit hindi ang pinakakulelat, ang lugar kung saan mananatili ang top na 10% ng mga mag-aaral kasama si Roman, ay ang Nabardoser Hall. Nakita ni Roman ang lugar na ito sa kasaysayan ng Fillion Academy at nagkaroon siya ng gulat na ekspresyon habang pinagmamasdan niya ang lugar na ito. Ang lugar na ito ay tamang-tama lamang na ilarawan sa isang salitang sosyal. Lahat ng bagay sa loob ng lugar na ito ay mamahalin para itong lugar sa loob ng isang palasyo. Patuloy na nagtataka si Roman kung bakit binibigay ng academy ang lahat ng ito sa mga nangungunang mag-aaral pero bigla niyang napansin ang mga papeles na kailangan ng mga estudyante para magparehistro sa mga klase na nais nilang daluhan. Naisip ni Roman na kailangan lang niyang isulat ang mga klase na pasok sa kanyang schedule. Iniisip niya ang mga payo na ibinigay sa mga unang taon na dapat ituon ang pansin sa pagsasanay sa unang semester at huwag pumili ng maraming mga subject. Ngunit habang tinitingnan niya ang mga available na klase, ngumiti si Ronan at naisip na lahat ay kakaiba at nakakatuwa. Sa mga susunod na minuto, mayroon ng masaya at kontentong ekspresyon si Roman dahil natapos na niya ang pag-fill out ng mga form. Iniisip niyang masyado at ang marami ito pero naisip din niya na hindi niya maaring pabayaan ang pagkakataong ito. At dahil nasa Fillion Academy siya, gusto niyang kunin lahat ng klase na pwede niyang makuha. Sa araw ng unang klase ni Roman, sinabi ng tagapagturo ng mga batayang teknik ng swordsmanship ng imperyo na si Abar na tapos na para kay Roman ang klasing ito. Nagulat si Roman sa ganoong pahayag. Dahil bagong umpisa pa lang ng klase, at wala pa siyang natutunan. Nagsimula siyang magreklamo sa profesor, at nagtanong kung ano ang ibig sabihin nito. Ngunit ngumiti si Abar at ipinaliwanag ang kanyang panig. Ipinakita niya na kahit na nagsisimula pa lang sila, ipinakita na ng bida natin ang kanyang mga kasanayan. Ginawa na ni Ronan ang lahat ng mga basic na teknik ng swordsmanship ng imperyo. Tungkol sa mga patakaran ng akademya, inaasahan sa mga estudyante na umalis sa klase kapag natapos na ang lahat sa silabos. Idinagdag pa ni Abar na kung papayagan niyang manatili si Roman sa klase, maaring mawala ng gana ang ibang estudyante dahil sa mabagal na progreso. Sa ganitong pagkakataon, ngumiti ang profesor at nagbigay kay Roman ng thumbs up habang inirekomenda na ituloy na lang ang pagsisikap sa ibang klase. Ang araw ay mabilis na lumipas at makikita natin na si Roman ay nakaupo lamang sa harap ng lawa, may malungkot na atmosfera sa kanya. Dahil siya ay nadismaya sa mga pangyayari sa buong araw. Nalaman niyang hindi lang ang klase sa swordsmanship ang nagpaalis sa kanya, kundi pati na rin ang klase sa archery at monster hunting mayroon siyang inis na mukha habang naalala na itinaboy siya ng lahat ng kanyang mga profesor. Sinabi niyang hindi ito ang iniisip niya na mangyayari sa kanya sa loob ng akademya, at habang siya'y nagre-reklamo, mayroon siyang narinig na boses sa likod niya, at ito'y nagtanong kung bakit wala si Roman sa klase. Kaagad na lumingon si Roman sa pinagmula ng boses, at natukoy kung sino ito. Ang lumapit sa kanya ay si Profesor Nabiros at pumuesto ito sa kanyang tabi. Ngumiti si Profesor Nabiros nang maunawaan niya kung bakit nakatambay si Ronan sa lugar na ito. Ito'y dahil natapos na niya ang lahat ng lessons sa kanyang mga klase. Kinumpirma naman ito ng ating bida ang impormasyong ito at itinanong kung lahat ba ng mga klase ay magiging ganito. Binanggit niya na inaasahan niyang mas maganda ang filian kaysa dito at habang siya ay nagrereklamo sa harap ni Nabiros, inisip ng instruktor na ito ay inaasahan lang kay Roman natural lamang natapusin niya ang lahat ng mga klase sa isang araw, dahil may kakayahan itong gayahin maging ang kanyang teknik, kahit na isang beses lang niya itong nakita. Sinabi ni Nabiros na hindi niya maaaring pabayaan ito bilang isang filian instructor. Biglang inalok niya ang kanyang kamay at hiningi kay Ronan ang kanyang espada. Nalito si Ronan, ngunit sumunod pa rin siya. Sinabi ni Nabiros na siya ay magtuturo sa kanya ng napakahalagang aral. Si Ronan ay sasabihin na sana ang kanyang tanong hinggil dito, ngunit bago pa niya ito matapos, isang malakas na pagsabog ang naganap, at dumadaan ito sa mismong harap niya. Ang pag-atake ay tumama sa lawa, at nagdulot ng pagsabog na ikinagulat ni Roman. Wala siyang kaalam-alam kung ano ang nangyari, habang siya ay namamangha, sinabi ni Nabiros na ito lang ang kaya ng isang piraso ng metal na katulad ng kanyang espada idinagdag pa niya na ang isang espada na tulad nito ay hindi dapat tawaging sandata, sapagkat ito ay magiging sanhi lamang ng kahinaan ng lakas ng may-ari. Nakinig si Roman ng mabuti sa sinasabi nito, alam niyang mayroong magaganap na kakaibang aral. Sinabi ni Nabiro sa kanya na dapat manood siya ng maigi, habang inilipat nito ang kamay sa kanyang espada, nagbago rin ang atmosfera sa paligid nila. Lahat ay naging maigsi hanggang sa ilabas niya ang espada. Ang mga mata ni Roman ay nagulat sa kanyang nakita, isang mabilis na pagwasiwas ang ginawa ng instruktora gamit ang kanyang armas, at ang dami ng lakas na kanyang ipinakawala ay hindi ka panipaniwala. Ang alon na nalikha ng atake ay dumadaan lang kay Ronan, at sa likod niya ay ang lawa na tinamaan ng atake. Parang nasagasaan ito at tila ba ito'y nahati na sa dalawa. Ang pagsabog na ginawa ni Nabiros gamit ang kanyang sariling espada ay mas malakas pa kaysa sa nagawa niya gamit ang tabak ni Roman. Habang ang mga patak ng tubig ay bumabagsak ng dahan-dahan sa buhok ni Roman, ang buong lugar ay napuno ng katahimikan pagkatapos ng demonstrasyon na ito. Habang may ganitong ekspresyon, tinanong ni Nabiros si Roman kung nakuha na ba niya ang nais nitong malaman, ipinakita ng matapang na babae sa ating pangunahing karakter ang mga lugar kung saan pa siya kailangang mag-improve at ito ay walang iba kundi ang isang personalisadong sandata. Noon para kay Ronan ang mga sandata ay parang mga piraso lamang ng bakal na matibay at matalim. Ang mga ito ay ginagamit para labanan ang kanyang kalaban. Hindi din dapat masira ang isang sandata kapag ginagamit at kahit na masira ito, maaaring makakuha lamang ng bago para palitan ito. Sa maikli, ito'y isang disposable na item lamang. Hanggang sa ngayon, iyon ang uri ng paglalarawan ni Roman sa mga bagay na ito, ngunit lahat ng iyon ay nagbago nang makita niyang ginamit ni Nabiros ang espada na nasa kanyang mga kamay. Siya rin ay gumawa ng parehong slash, ngunit mas malakas ang kanyang ginawa kaysa sa naunang isa. Tinapos ni Nabiros ang kanyang mga iniisip nang sabihin niyang ang isang hinga at kaunting lakas ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa buhay ng isang tao sa digmaan. Ang pag-aksaya ng mga maliit na detalye na ito ay maaaring magtakda ng kapalaran ng isang tao. Inilahad din niya na kung gagamit na si Roman ng mana, ay mas kailangan niyang humanap ng bagong sandata na angkop sa kanya, ngunit idinagdag niya na hindi pa rin niya ito makuha dahil hindi pa rin siya marunong gumamit ng mana. Nanginig si Roman habang naririnig ang impormasyon na ito. Itinanong niya kay Nabiros kung alam na niya ito noon pa, at inamin naman ito ng instruktor. Pero kahit na hindi pa rin niya magamit ang mana, pinuri siya ng instruktor, dahil kahanga-hanga pa rin siya. Siniguro din ni Nabiros kay Roman na isang araw ay magagamit din niya ang mana, at para ihanda siya sa paggamit ng ganung uri ng kapangyarihan, iniutos niya sa kanya na hanapin ang isang perpektong sandata para sa kanya. Tahimik si Roman sa buong panahon, at ito ang nagpahayag kay Nabiros na marami nang iniisip ang lalaking ito. Iyon ay hanggang sa marinig ng ating MC ang pagtatanong sa kanya kung pwede siyang dumalo sa kanyang klase. Ito ay isang di inaasahang alok, nagtanong si Roman kung totoo talaga ito, at tiniyak ito sa kanya ni Nabiros, kahit na sa kabila ng mga second year at mas mataas na taon lamang ang pwedeng mag-attend sa kanyang klase. Pero bago umalis, binigyang diin niya kay Roman na hindi niya pwedeng dalhin ang kanyang daladalang bakal sa kanyang klase, at ito lamang ang kanyang kahilingan para payagan siyang dumalo sa sumunod na araw, binati ng buong lungsod ang magandang panahon. Si Ronan, kasama ang dalawang kasamahan, ay nakatayo na sa harap ng kahoy na si niya sa kanila ang nangyari kahapon kay instruktor na Biros, kaya't sinamahan siya nila sa paghahanap ng bagong sandata. Bilang simula, nais ni Roman na hanapin ang lugar na inirekomenda sa kanya ni Shifen noong huli siyang bumisita rito. Sumunod siya sa mga direksyon nito, Ngunit hindi pa rin siya sigurado, dahil ito ay dinala lang sila sa harap ng isang sirasirang gusali. Pati si Asel at Maria ay nagkomento na tila hindi ito ang tamang lugar. Idinagdag pa nila na maaaring bumagsak ito sa isang ubo lamang. Naisip ni Roman na ito nga ang lugar na madalas puntahan ni Grancia, alam niyang hindi ito magsisinungaling. Makalipas ang ilang sandali ay binuksan na ng grupo ang pinto, ngunit ang nakita lang nila ay mga sapot ng gagamba na nasa kisam. Mas mukhang mas shabby at nakakadismaya pa ang lugar na ito kumpara sa labas, at ang tanging bagay na nagpapanatili kay Ronan na manatili dito ay ang sinabi ni Shefen. Alam niyang hindi maglalabas ng kasinungalingan ang Sword Saint. Pagkatapos ay bumukas ang pinto sa harap nila at isang kamay na may mahabang kuko ang lumitaw. Ang may-ari ng kamay ay nagkomento na sobrang maingay nila. Kasunod nito ay lumabas ang malaking nilalang at tinanong ang grupo ni Ronan kung sino sila. Napahinto sila sa loob ng isang segundo habang kinakausap sila ng nilalang. Nagpatuloy ang nilalang sa pagtatanong sa kanila, at habang ito'y nagaganap, si Asel ay nagsisimulang mabahala. Ngunit para kay Roman, ito ay talagang nakakamangha, dahil ang kausap nila ay isang wolf beast man, at ang ganitong nilalang na nagpapatakbo ng isang pagawaan ay talagang kakaiba. Ang lobo ay lalong naging nainip habang hindi nasasagot ang kanyang mga tanong ng grupo. Pagkatapos ay tinanong niya sila kung bingi sila. Paaalisin na sana niya sila, ngunit huminto ito nang ipakita ni Roman ang bagay na ibinigay ni Shifen sa kanya. Ipinabatid din ng ating MC sa Lobo na narito sila dahil gusto nilang bumili ng sandata. Idinagdag pa niya na si Shifen ang nagrekomenda ng lugar na ito dahil ang mga sandata dito ay dekalidad. Naging interesado ang Lobo dahil may simbolo ng pamilya ng Grantia si Roman at habang sinusuri ang grupo, nararamdaman niya ang kakaibang mana na nagmumula kina Asel at Maria. Biniro sila ng lobo at sinabi na hindi mahalaga kung ipinakita ni Roman ang simbolo, ang mahalaga ay kung talagang siya ay gransya. Kasunod nito ay naghikab pa ito at sabay sabing umalis na lamang sila, dahil hindi sila tumatanggap ng mga customer tulad nila. Sobrang naging masalimuot na ang sitwasyon, ang ating MC ay magpapatuloy pa sana sa negosasyon, ngunit matigas na ang desisyon ng lobo, Hanggang sa ito ay magkaroon ng ideya. Habang dinidilaan ito ang kanyang bibig, ay ipinaalam niya kay Ronan na mayroon pa ring paraan para tanggapin ang kanyang kahilingan. Itinuro ng lobo si Asel at sinabing kung ibibigay ni Roman ang braso ng taong iyon, baka pagbigyan niya ang kahilingan niya. Binanggit niya na sinabi niya itong kondisyon na ito dahil siya ay gutom na at tila desperado na si Roman. Sa kabilang banda si Asel ay nakatago na sa likod ni Ronan. Ngunit habang natatawa ang lobo sa sitwasyon, si Roman ay hindi natuwa. Binatikos niya ang lobo at sinabihan ito na seryoso na siya. Habang hawak ang kanyang sandata, binalaan ni Roman ang lobo at sinabi na ito ay lumagpas na sa linya. At sa isang mabilis na galaw, nagtangkang umatake si Roman at tumama ito ng direkta sa lobo. Wala nang nagawa ang lobo para maiwasan ito at napatanong na lamang kung ano ang nangyari at mapahiga habang masakit ang katawan. Napangiti si Roman at sinabi na nararamdaman niya ang pamilyar na pakiramdam. Ito'y kapag ang kanyang espada ay tumatama sa matibay na armor. Tinanong ni Ronan ang lobo kung saan nang galing ang kanyang matibay na armor. Pagkasabi niya nito ay bigla na lamang lumitaw ang suot nitong armor, habang umuubo pa sa sakit na kanyang nararamdaman, ngunit pagkatapos ay naglakad si Roman patungo sa lobo at sinabing hindi gaanong mahalaga ang armor. Ito'y nakakuha ng atensyon ng lobo na may pagkairitang anyo. Nagdesisyon si Roman na sirain na lamang ang set ng armor, kaya nagpanik ang lobo at nakiusap ito habang humihingi ng tawad. Inamin niya na ito'y isa lamang pagsubok at sinusunod lamang ang isang protokol para sa mga taong hindi pa nila nakikita. Ibinunyag din ng lobo na talagang nais nitong subukan ang kanyang bagong invisible na armor, kaya't sinubukan nitong galitin sila ng sadya. Napanatag si Roman ng maunawaan na walang masamang intensyon ang lobo laban sa kanila, isinaalang-alang din niya na ang rason na ibinigay ng Beastman na ito ay medyo orihinal, ngunit hindi ibig sabihin na nagsasabi ng totoo ang lobo. Ngunit idinagdag ng Beastman ang kanyang punto na talagang mas mukhang kaduda-duda kung ang panday na ginagamit ng pamilya Grantia ay walang prosesong pagsusuri tulad nito. Sinabi rin ng lobo sa ating MC na kung mayroon pa ring duda si Roman, ay pwede niyang tanungin si Chefen mismo mamaya. Muli siyang humingi ng paumanhin para sa kanyang maling pagganap sa pagsusuri at humingi ng paumanhin sa pagsubok sa kanila. Humingi rin ito ng tawad kay Asel at sinabi na hindi siya mahilig kumain ng tao. Awkward na napangiti si Asel dito at inisip na tunay na nakahinga na siya ng maluwag pagkatapos ng magulo nilang simula. Ipinakilala ng lobo ang sarili bilang dikin. Isang apprentice sa blacksmith at kung minsan ay tagapagbantay din tinanong ni Dikin si Roman sa kanyang pangalan, at kinumpirma ang layunin nito na gusto ng sariling sandata. Sinabi rin niya sa kanila na sundan siya sa loob dahil siya ang magbibigay gabay sa kanila. Sinabi ni Dikin sa kanila na itong lugar na ito ay entrance lamang sa kanilang tunay na lugar ng trabaho. Ang tunay na lugar ng paggawa ng espada ay nasa kabilang bahagi ng pinto na nasa harap nila. Pumasok ang apat sa silid at tinanong sila ni Dikin kung okay na sila, binalaan ng lobo ang grupo na ihanda ang kanilang sarili sa isipan habang pinaklik niya ang nakatagong pindutan sa pader. Maraming gear ang biglang umikot at nagsimula itong magmukhang may malaking makina na umaandar. Matapos ang ilang segundo, gumalaw ang silid na parang may malaking mekanismo na gumagalaw. Tumingin lamang si Ronan at ang kanyang grupo sa kisem habang bumababa sila. Kinumpirma ni Dikin na ito ay isang elevator, nagawa sa isang magic stone at pulley, ipinahayag niya na ito ang pinakamabilis na paraan para makarating sa Pandayan. Habang bumababa sila, nakuha ang atensyon ni Ronan dahil isang bagong lugar ang ipinakita sa harap ng kanilang mga mata. Sinabi ni Dikin na tinatawag ang lugar na ito na Grand Court. Pinuri naman ni Roman ang lugar na ito dahil hindi niya inaasahan na mayroong ganitong lugar sa ilalim ng lupa. Tumawa si Dikin at sumang-ayon sa kanya, sinabi rin ng lobo sa ating MC na maging mas masigla dahil dadalhin niya siya sa isang napakagandang lugar. Lalong nagka-interes si Roman at Asel nang marinig ang pahayag na ito dahil bilang gantimpala para sa pagpasa sa pagsusuri ni Dikin ay iniisip ng lobo na ang pinakamagandang reward ay ang dalhin si Ronan sa isang dwarf na itinuturing na pinakamahusay na master craftsman sa kapital. To be continued sa Season 1 Part 7 'Wag kalimutan mag-like, share, at subscribe. Maraming salamat sa panonood. God bless you all.